lupa. Huwag damdamin. Sa industriya ng musika, may ilang mga sikat na local at foreign singers na patuloy na pinararangalan dahil sa kanilang mga natatanging boses at nilikhang musika. Ang bawat isa sa kanila ay may kakaibang kwento at paglalakbay sa kanilang career na nagbibigay inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Mula sa Pilipinas hanggang sa iba't ibang panig ng mundo, ang kanilang mga kanta at talento ay patuloy na nagbibigay aliw at emosyon sa maraming tao. Halika't alamin natin at kilalanin ang mga kwento sa likod ng kanilang tagumpay sa larangan ng musika dito lamang sa Musikero. Sa aking mga taga-subaybay at mga tagapakinig, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe para lagi kayong updated, sapagkat ako po ay nag-a-upload ng mga kwento ng buhay ng mga Pinoy singers tuwing Sabado at Linggo. Sa mga nasabing araw ay pawang purong OPM lamang po ang aking ina-upload. Maraming salamat po. Si Enrico de Jesus Puno, na mas nakilala sa kanyang screen name bilang Rico J. Puno, ay isang kilalang mang-aawit at komedyante sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang napakagandang boses na may pagkagaralgal, nakakatawang mga pagtatanghal, at mga natatanging interpretasyon ng mga awitin. Siya ay ipinanganak noong February 13, 1953, sa Metro Manila. Nagsimula siyang kumanta sa murang edad at nagsimulang mag-perform sa mga bar at nightclub sa Maynila. Noong 1970s, nakilala si Puno sa kanyang mga pagtatanghal sa The Folkloric, isang sikat na nightclub sa Maynila. Dito, ay nagsimula siyang mag-eksperimento sa iba't ibang genre ng musika, kabilang ang rock and roll, soul, at funk. Noong 1972, naglabas si Puno ng kanyang debut album, The Great Crossover. Ang album na ito, ay naging isang malaking tagumpay, at nagbigay daan sa kanya, upang maging isa sa mga nangungunang mang-aawit, sa Pilipinas. Sumunod ang iba pang matagumpay na album, tulad ng Superstar, The Ultimate Rico J. Puno, at The Best of Rico J. Puno. Narito ang ilan pa sa mga sikat na awitin ni Rico J. Puno, na magpasa hanggang ngayon, ay patuloy pa ring tinatangkilik ng kanyang mga tagahanga. O kay sarap na mabuhay, buhat ng kahit ako'y di mo ngayon. Bakit ba ganyan ang buhay? Nagmula sa lupa. Macho! Kupito raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulo. Huwag damdamin ang kasal. Bukod sa pagkanta, nagkaroon din ng malaking papel si Rico J. Puno sa industriya ng komedya. Kilala siya sa kanyang nakakatawang mga pagtatanghal, at nagkaroon ng mga pelikula at telebisyon, na nagpapakita ng kanyang talento sa pagpapatawa. Sa buong kanyang karera, nakatanggap si Puno ng maraming parangal at pagkilala, kabilang ang mga sumusunod: Awit Awards, Aliw Awards, at Gawad Urian. Ngayon naman, ay ating tatalakayin ng kaunti ang kanyang buhay politika. Si Rico J. Puno ay nagkaroon ng aktibong karera sa politika, partikular sa lungsod ng Makati. Nagsimula ang kanyang paglalakbay sa politika noong 1998 nang siya ay nahalal bilang konsehal ng lungsod ng Makati para sa unang distrito. Nagsilbi siya sa tatlong magkakasunod na termino hanggang sa matapos ang kanyang ikatlong termino noong 2007. Isa sa mga kapansin-pansing ordinansa na kanyang isinulong sa kanyang unang termino ay ang pag-install ng mga surveillance camera sa bawat convenience store sa Makati, na bukas 24 na oras sa isang araw bilang proteksyon laban sa mga magnanakaw na umaatake laban sa mga nasabing pasilidad. Noong 2010, tumakbo si Puno bilang vice-alkalde ng Makati, kasama si Junjun Binay, ngunit hindi siya nanalo. Noong 2016, muling nahalal si Puno bilang konsehal ng Makati sa ilalim ng tiket ni Abigail Binay. Noong October 2018, iniwan ni Puno ang United Nationalist Alliance,
o una, at sumama sa 13 konsehal, na nangako ng suporta sa dating alkalde na si Junjun Binay, na tatakbo laban sa kanyang kapatid na si Abigail Binay, ang kasalukuyang alkalde, sa paparating na halalan, noong 2019. Plano sana niyang tumakbong muli sa halalan, ngunit namatay matapos niyang isumite, ang kanyang Certificate of Candidacy, o COC. Pinalitan siya ng kanyang anak na si Tosca, na nanalo ng isang pwesto, sa konseho ng lungsod. Bagaman, maikli lamang ang kanyang karera sa politika, subalit nag-iwan naman ng marka si Rico J. Puno, sa lungsod ng Makati. Ang kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa publiko, at ang kanyang mga kontribusyon sa pagpapabuti ng lungsod, ay patuloy na naaalala ng kanyang mga nasasakupan. Si Rico J. Puno, ay inatake ng high blood, noong April 21, 2015, habang nag-taping ng palabas sa telebisyon na, Home Sweetie Home. Noong April 26, 2015, sumailalim siya sa triple bypass operation, dahil sa malaking aorta at aneurysm. Bagamat nagkaroon siya ng operasyon, ang heart failure, ang siyang tunay na naging dahilan, ng kanyang pagpanaw. Si Rico J. Puno ay pumanaw, noong October 30, 2018, sa edad na 65 taong gulang, dahil sa heart failure. Ang kanyang mga labi, ay inihimlay sa Heritage Park, sa Taguig City. Ang kanyang pagkamatay, ay isang malaking kawalan, sa industriya ng musika at komedya, sa Pilipinas. Si Rico J. Puno, ay isang tunay na alamat, sa industriya ng musika at komedya, sa Pilipinas. Ang kanyang boses, talento, at pagkatao, ay patuloy na nagbibigay inspirasyon, sa mga bagong henerasyon ng mga artista, at mga aawit. Ang kanyang mga awitin, ay patuloy na tinatangkilik ng mga Pilipino, at ang kanyang pamana, ay mananatiling buhay, sa mga puso ng mga tagahanga.